You're the kind of guy I can't keep my eyes off. You're the kind of guy I just can't get enough of. And I know this is crazy, but I'm crazy about you. And I know this is fast, but I gotta make it last. And I just want you to know I've never felt this way. And I just want you to see you drive me. Hi everyone! Assalamualaikum! Welcome back to my channel. We're going to unbox Ituloy mo. our order from souk.com. Charan! And we're so excited! Me too! And Desiree also. Ayan. Ayan na yung bracelet mo. Ito na yung bracelet namin ng asawa ko, Dayunday. Yung relo mo. Ito, relo rin ito. Yung damit ko. Ay, manti. Nag-order po kami. Halos Ay, 2 days lang siya. Dumating na siya, guys. Wala, mitik lang yun. Ayan mo yung bangles mo. Ito yung happiness namin. Kaya ano, maranasan mo yan. Hoy, hindi man to akin. Ay, ba't dalawa Ano to? yan? Ay, meron si Ivy. Oy, hindi to akin. Ito siguro kay Amy. Relo ba kay Amy? Ay, Wow, maganda din cute pala siya. Ay, oo, malaki, no? Cute. Ito na siya. Ay, kukuha ko ng ganito. Ito na. Hoy, panlalaki ha. Pang babae. True love. Pang babae yan. Pareho kami ng asawa ko. Ng ganito. Oh, kay Jowa di. Ano yan? Ganda yung kay Amy, oh. Kay Amy. Jowa. Yung isa Magkano maganda yun. Isa. Yung mate ko. Hoy, lagay mo dito yung kay Amy. Ito. Sabihin ko ng tatay ko, wala na naman yung Amy. Pakita ko. Oh, original siya kasi made in Netherlands. Sa kapatid ko man ito. Oh, at ang ganda ng lagayan. Hala, so cute. Oh, yan yung kinuha ko. Ay, tama lang siya. Ito ka. Ano yung bagyas mo? Cute. Ito pa nga. Oh, cute. Ano bang ganyan, te? Ano? Couple? Oh, couple. Ito na yung in-order Una namin ba guys ito sa buksan? soup. Ito. Paano yung buksan? Paano buksan to, Des? How to buksan? How to open? Ganito. Itutos mo. Ay, here. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, cute din pala siya, Ro. Hala, so cute. Yan na siya. Suotin mo nga lagi kung ano siya, kung mag-fade ba. Hindi, pag kasama lang kami ng husband ko. Ito, magkasa kaya kay Dayto? Malaki man ang Mataba kamay, siya? kamay ng asawa ko. No. Kaya nang gagawin ko dito. Maano yan, kasya yan. Kasi pang lalaki talaga yan na ano. Pareho kami Ay, couple. laki. Bakit? Ano bang pinili mo? Ito na. Happy kami guys kasi dumating na agad yung orders namin galing sa soup. Ito lang kaligayahan ng mga Ay, original kasi Netherlands man eh. Ayaw mo? Ayaw, Ay, grabe siya. Kahit hindi yan at ngayon. Meant to be talaga kami, Des. O sige, ano lang to. Oo, sige na, kanin mo na yan. Oh, thank you. Naku, nakita na Naluga. yung dito ko. Ayaw kong pakita. Kanina yan, te. Sa'yo. Kanino ba to? Kay Amy. Ay, maganda tong kay Amy. Maganda nga yung kay Amy. Ay, makakuha nga ng ganito. Anong Okay, code yan? Anong tapos code? na kami guys. Andito pa rin Bye yan. sa next vlog.